Higupan pa, ang sipag mo. Sinangag. Mula nung 18 pa lang ako, bagong kasal ako, nagpaturo na ako na... Ano ka, kumbaga, businesswoman ka na noon pa. All day, practical na hanap buhay yan. Kasi syempre, unang-una, kahit na street vendor ka, kasama ka pa rin sa tax, bumibili ka ng paninda mo. Syempre, lahat po tayo, bumibili po tayo ng paninda. Tama? O, yan. Sa susunod po natin na dalaw kay sister. Ano na yung pangalan mo, sis? Lilia. Lilia. Lilia Servinas Mejia. Oh, baka may nakakakilala sa may mga kamag-anak ka pa sa abroad. Abroad? Oh. Hindi, kasi yung anak ko, sa totoo lang yung panganay, nasa ibang bansa. Oh, mag-shout out ka, sis. Tapos, sino? Yung isa kong taga-ibang bansa, saang bansa? Sa Hong Kong yung panganay. Nasa Hong Kong. Oh, marami akong kaibigan na Hong Kong. Tapos, yan, si mama, yung mama anak mo. kong isa nasa Saudi. Ayun, oo. Puro Blessing. may pamilya, walang asawa. Siyempre, pag naalala ako, bibigyan ako ng... Pag naalala ka lang? Bakit naman? Yung nasa Hong Kong, 2 beses akong binibigyan. Kinsinas katapusan, 1,000, 2,000. Pambili niyo ng gamot niya. Mabait yung taga Hong Kong din, tapos no? yung isa, maliit ang tudo niya. Kaya pag naalala lang. niya akong mabigyan. Hindi bali, importante. Nasa kaligtasan sila lahat. Tsaka, siyempre, dahil sa ganong kalagayan mo, malakas ka pa naman sa akin. Mas malakas ka pa nga sa akin, eh. Hindi, kasi talaga sa titulan. Tignan mo, naglilinis siya ng kaldero kanina. Ayan, o. Ayan, o. Naglilinis siya ng kaldero kanina. Kasi nahanap ko po siya dahil nag-jogging-jogging nga kami dito. Tapos siya pa yung naglalaba ng damit niya. Oh, marahabang storyahan na to, sister. So, magiging part 2 na po tayo mamaya. Tapos, kung may mga kaibigan ka senior citizen, pwede nating ma-interview ba? Masama mo? Pero may kaibigan ako po senior nandun sa Mangaldan. Sa Mangaldan yun, oh. Shout out ka sa anak mo, kung sino yung pangalan ng anak mo sa Hong Kong. Oh. Ay, si Imelda. Imelda Mejia. Imelda Mejia. Serpinya. Nasa Hong Kong. Dalaga pa ba siya? Balo na siya, wala na rin. Widow. Nasa Hong Kong po siya ngayon. Hello. Kamo. God bless. At pag ingatan ka ng Diyos, my sister, ito po yung mama mo. Kung nakapanood ka. Itong Filipino Life Stories natin ay talagang para po sa atin bilang Pilipino. At ang ating content, ang aking priority ay mga small business enterprise or mga talagang nagsisikap sa buhay. Maraming salamat kamo. Maraming sa ating salamat viewers po. God bless everyone. Sa susunod, meron po tayong part 2 at may mga kasama na po tayong mga senior citizen. Mabuhay po ang Pilipino. Thank you very much. Pilipino. Welcome to Filipino Life Stories. Please subscribe to our channel. Thank you. Thank you.